May kabit ka dun sa trabaho mo, no? Mahal mo pa? Doon ka na sa trabaho mo! Sige, mag-resign Di na mo ako. kung paano ako magpapamanicure tsaka magpapareban kung di mo ko sasamahan. Ayoko magbiyahe. Ang init eh. Wala akong taga-bit-bit ng gamit. Sige na. Absent ka na. Pwede yan. Hindi nga ako pwede mag-absent, magagalitan na ako. Ano ba? Nagdadahilan ka na. Uunahin mo pa yung trabaho mo kaysa sa akin. Sino ba mahalaga? Trabaho mo o ako? O mas matimbang yung boss mo kaysa sa akin. May kabit ka dun sa trabaho mo, no? Nagpapasama lang yung tao sa salon. Hindi nga ako pwede mag-absent, magbabangko. 3 bangko pupuntahan ko ngayon. Kaya ka lagi dun sa bangko na yon, yung teller type mo. Sabi ko na eh, nabasa ko dyan sa cellphone mo, usapan nyo sa GC nyo, maganda yung teller dun sa bangko Wala na yun. akong sinabi Ha? Hindi, pero kasali ka dun sa GC ng mga tropa mo. Nagtanong lang sila kung maganda ba, sinagot ko lang na maganda. Pero, ano ba? At saka yung yung password mo, bakit birthday pa rin ng ex mo, ha? Mahal mo pa? Ayoko na, Ben. Iwalay na tayo. Nadine, Ayoko na! huwag mo naman gawin sa Doon ka na sa trabaho mo! Pinipili mo pa yung trabaho mo kaysa sa akin? Sige, mag-resign Hindi na mo ako. ako- Para sa'yo. Mag-resign ka na, ha? Oo, para sa'yo. Promise. Promise, mahal kita eh. Promise, mahal mo ako. Mahal kita. Sige, Baguhin mo mag-resign. yung password ng cellphone mo. Oo, baguhin ko lahat. Sirain ko kaya yung cellphone mo. Sige, sorry na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.